Nakiusap si Senator Christopher Bongo sa mga kandidato na limitahan muna ang maagang pangangampanya. Gate ng senador, hindi pa nawawala ang banta ng virus. Nagbabalik sa report si Mian Corvera. Dalawang buwan pa bago ang kampanya pero tuloy na ang pag-iikot at panunuyo ng mga kandidato. Matapos mag-motorcade sa Quezon City noong Miyerkules, mga taga-Laguna naman ang sinuyo ng tambalan ni dating Senator Bongbong Marcos at Davao City Mayor Sara Duterte. Si Senator Manny Pacquiao kinumbinsi rin ang mga taga Quezon City kasama na ang mga local government officials. Habang ang tambalan ni na presidential aspirant Ping Lacson at Vicente Soto nagtungo naman sa Cebu. Pero si Senator Christopher Bongo umapila sa mga kandidato na limitahan muna ang pag-iikot at pangangampanya. Delikado ang niya sa ngayon dahil kalat na sa mga kalapit bansa ang Omicron virus. Nakikiusap po ako sa ating gobyerno na ipatupad po yung mga health protocols dahil hirap po yung ganitong sitwasyon. Nakikiusap po ako. Unahin po natin ang buhay at kalusugan ng bawat Pilipino. Sayang po yung naumpisa natin, yung pagbabakuna, napakasayang po. Dahil baka wala na tayong politikang pag-usapan kung hindi natin ito malalampasan. So unahin muna natin itong COVID response natin at malampasan bago yung politika. Gigit ng senador, hindi pa nawawala ang banta ng COVID-19. Nakakalungkot niya kung muling magpapatupad ng lockdown kapag kumalat muli ang virus dahil sa mga isinasagawang political rally. Dapat raw kumilos ang DILG at COMELEC para limitahan muna ang mga ganitong pagtitipon at mass gathering, lalo ngayong unti-unti pa lang bumabangon ang ekonomiya ng bansa na nalugmok dahil na rin sa pandemya. Sang-ayon po ako na medyo dapat talagang sundin yung mga health protocols. Dahil unahin po natin yung buhay ng bawat Pilipino. Mamaya na yung politika. Dapat raw maglabas na ng guidelines ang DILG hinggil sa pagsasagawa ng mga motorcade at political rally. Hanggat wala kasing malinaw na panuntunan, tuloy ang pag-iikot at panunuyo ng mga kandidato kahit hindi pa panahon ng kampanya. Para sa Eagle News, Mian Corvera, we live in interesting times.